up mga sakmal. Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Kaya Jay, kunin mo kadagit, gagambang bahay. Ayun na si kadagit. Yun, nakakuha siya. Tingnan natin. O baka malaglag ha. Uy! Hop! Asan na? Ito. Ayan. Gagambang bahay ba yan? Oo, gambang Pakita bahay. natin kung totoong gagambang bahay. Ayan o. Ayan ang gagambang bahay, mga gagamba. Yan. Yan Laban natin sa Tagalog. Tingnan niyo yung pagkakabatik niya, parang kuba siya. Yan. Parito. Marami pa dyan, kaya lang hindi natin masyado makina. Maganda pagkagabi kasi iniilawan lang ang gagambang bahay kasi hindi yan nag-ano na sapot niya. Talagang naka-steady lang yan dyan. Ayun, nakuha na naman yung isa. Yan, pakita mo ulit. Hop. Ayun, oh. Oh, nakadalawa na. Asan yung isa? Sa dulo. Ito, sa dulo. Ayan, oh. Yan ang mga gagambang bahay. Yan. Ito isa. Ayan, oh. Ayan. Ilan pa? Kunin mo. Ikaw tayo, kunin mo na yan tayo. Ako kunin ko yung iba. Ayan. Ayan. Ang gagambang bahay yan, ha. Ayan. Saan pa ba yung iba dyan? Marami pala rito sa budigan ni Boss Julius. Kunin ko lang lagayan ko. Ayan, kukunin natin yan, no? Malaki yan. Yun. Montog. Saan na siya? Ayan. Ayun, oh. Bugtog siya, oh. Ayun. Bugtog. Ayan ang gagambang bahay, oh. Ayan. Ayan ang gagambang bahay. Kunin natin yan mga gagamba, ha. Ganyan ang gagambang bahay. Kahit araw yan gumagawa ng sapot. Yan. Kunin natin yan, ha. Yan ba? Yan. Kunin natin yan. Araw na araw gumagawa ng sapot yan. Kaya na natin. Alright. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!